ating kaserolang pandikahoy. Para hindi lahat ng kaserola iuling na. Ayan. Isa muna natin. Ito ang ang version ko ng ng pagluluto ng Bicol Express. Lagyan natin ng konting oil lang. Panggisa lang para mabango lang naman yung bawang sibuyas. Pwede naman tamis-tamis. Ay, teka. Painitin muna natin yung oil. Gusto ko yung mabango. Ayan. Lagyan na natin. Ito lang ang version ko po ng ng pagluluto ng Bicol Express. Aminado naman ako na di ako magaling magluto ng Bicol Express. Request lang kasi itong nitong pogi-pogi kong apo. Ang bango. Oh. Ayan. Mamaya na natin yung sili. Panglas ko na ilalagay yan para hindi na masyadong durog. Saka baka sobrang anghang may mga kakain na bata. Ayan. Tapos, lagay ko na to. Isangkot sa muna natin ang pork. Ayan. O, diba ang bango? Sangkot sa lang muna. Lakas na naman ang apoy. Bicol Express. Ano kayang kalalabasan nito, Apo? Masarap o hindi masarap? Ikaw ang humusga nito, Apo, ha? Ikaw ang humusga kung masarap o hindi masarap. Ulat. Masa na? Halika po, papakilala kita. Na ikaw ang nagre-request ng binagoongang Bicol Express pala. Ito. Hi ka naman. Hello. Hi! Ito yung apo ko. Diba? Ito yung nagre-request ng Bicol Express. Oh, favorite niya kasi yan. Yan. Ganyan lang. Sangkot siya natin. Hintayin natin ng lumambot. Kaya gusto ko sa kahoy kasi kahit na matagalan siya lumambot, super tipid sa gas. Sayang naman yung mga tinabi kong panggatong dyan, para-paraan, para makatipid. Sanay ako magluto sa kahoy kasi ako, laking province. Laking province tayo. Sanay tayo dyan. Ano daw? May binubulong yun Ano yan? Usok lato, usok sa ilong. Umurong ka doon. Yun. Ganyan lang muna. Babalikan natin mamaya yan. Kasi papalamputin pa yan. Hay! Ang init! Nadadarang sa apoy. Ayan, ilalagay ko tong tinanggal ko muna yung oil. Kasi may mga taba. Ganito ang ginagawa ko. Tinatanggal ko muna yung oil. Tingnan nyo na may nakuhang oil. Ayan kung hindi natin naalisin, masasama yan dyan. Iwas kolesterol. Ang dami. Ganito lang kaunting taba, ganyang karami ang oil. Grabe. Tapos saka ko siya ilalagay doon. Diba?
Nasa sa inyo po yan kung gusto nyo pang gamitin yan. Ulit tatapon na. Pero mas the best, itapon na po yan kasi kaya nga natin tinanggal. Para hindi na masama. Oh. Ayan, tingnan nga natin. Oh. Kumukulo na, pero palambutin pa natin. Yan ang maganda sa kahoy kasi hindi ka nagmamadali na mauubos na yung gas. Oh, 1 to sawa ng pagpapalambot. Oh. Mamaya na natin lalagyan ng gata at saka bagoong tapos sili. Konting bagoong lang yan para di maalat. Iwasan na natin yung mga alat, mga matatabang pagkain, iwas-iwas. Ayun. Wow! Ang aking Bicol Express, mamaya sasabihin ko sa inyo kung masarap o hindi. Sasabihin ko talaga ang totoo. Yung mga huhusgan yan mamaya. Yan lang naman ang ulam namin. Isang klase lang. Tama na yan. Malambot na. Ilalagay ko na tong gata. Ito ang ginagamit ko. Oh. Bango. Press na press. Parang press na press gata talaga. Kasi nakalagay naman talaga dito. Press gata. Oh. Yun. Ilalagay ko na. Oh, wow. Ang sarap. Mamaya po natin lalagay yung sili kasi magtatabi muna ako ng hindi maanghang para dun sa bunso kong apo kasi baka di niya kayanin. Mamaya ko ilalagay. Nilagyan ko na po siya ng bagoong kanina. Kunting bagoong lang para iwas alat. Yun, pakuluin pa po natin para mas masarap kainin pag sobrang malambot na yung pork. Nalagay ko na ang ceiling green. Lastly na yung ceiling green. Ito na siya malambot na, kakain na kami. Yun. Wow. Ganda ng color, oh. Parang may kulang, ano bang kulang? Comment kayo kung anong kulang, ah. May kamatis ba to? Hindi ko na maalala kung nilalagyan ng kamatis ng Bicol Express, eh. Parang meron nga. Yung sa mga napaka-veterano ng magluto ng Bicol Express, may kulang ba? May kulang po ba? Kasi parang maganda, may kamatis, no? Mayroong pula-pula. Basta yan ang version ko. Okay. Magre-ready na po ng table para kakain na. Kakain na kami. Ito na. Huhuskahan na nila. Oh. Yan na yung ulam. Yan lang po ang ulam namin. Yan. Isang putahe lang ang ulam namin. Sakto na yan. Kasi konti lang naman kami. Kain po tayo. Ayun, kumakain na. Hello, Papa. Hello. Hello sa manugang ko. Kaway-kaway. Sana ko, yung panganay ko yan. At itong itong salarin, ito nag-request talaga, oh. Hello po! Hello! Si Bunso! Hi! Apo Candice! Apo Candice! Hi! Ay! Bakit ganun? Sige po, kain tayo.
A few moments later. Ayan o, inabot na kami ng dilim sa kubo. Ganito ang view dito pag pagka dapit hapon. Ayan. Natatanaw yung natatanaw yung pabundok. Parang province talaga oh. Naririnig na yung sounds ng kuliglig. Thank you for watching mga mamita.